Welcome to my channel, Ningning ni Neneng. Hello guys, good morning. Sana lahat kayo ay okay na katulad ko. Gabayan tayo ni God sa araw-araw. Tara na! Papunta. Karkada na din ang isda ko. Nalugit ang awat. Dito nagsabong ngayon. Oh, spinach day. Ito amin eh. Pinaglalaban ko ni Tayan Tisingking. Parya. Sabi nila, bago daw anuhin ang gulay, hugasan mo munang mabuti. Kasi bago mo anuhin. Kasi iba naman ang kasi dito, nasa malayo kang lugar. Eh yung mga gulay galing pa dyan sa atin, tapos ilang kamay na ang nakahawak. Eh dapat hinuhugasan bago natin linisin at iluto. Doon naluluto naman ang mga ano natin, yung mga kaya lang syempre iba rin yung huhugasan natin ng mabuti.
Oh, nandito na, pinaghalo-halo ko na kasi pag iluto mo naman ito, halo-halo din sa kaserola. Kaya wala nang problema. Pag halo-halo lahat din sa sink, ugasan mo na, halo-halo din. Halo-halo din naman yan sa tiyan. Sa tiyan din mapupunta. O, diba? Okay. So na guys, ang kamote, hahalo natin yan pagkatapos ng pagkain. Pero okay pa rin guys. Na COVID. Okay pa rin yan guys kasi ang Pilipino pagka ang pinakbet kamote, gabi, wait lang ha, iayos natin sa kaserola. Yung ang sahog natin, yung karne ng baboy. Naluto na yung karne ng baboy. Wait. Di ba, engineer, sahog natin dyan ang gawin ko na. Paano ka ni Jan? Ni Arjit ang awa. Ni Arjing, inaladap ko lang dito. Iti, haan. Isa sa asawa ni Grace. Isa ta asawa ni Krista na, nadadagpuyan. Bilang. Ilalagay na natin yung kamatis. Sana na lang dyan. Guys. Lechon kawali. Ihalo natin sa ilalim para mabango. Ayan. Tapos ilagay natin yung kamote. Ilagay natin ang talong. Pakbit Ilocano. Ay, talong. Gabi, sili, palaya guys. Lagyan natin ang palaya na. Ilagay natin na yung talong. Kasi pinakbet yan guys, kaya halo-halo dyan. Pati okra ilagay na natin. Baka iba kayo ma-over ang okra. Kahit na ma-over ang okra kasi pinakbet. Ibig sabihin ng pinakbet, dyan mo siya iluluto na sabay-sabay. Bakit kayo hindi dating mo na yun? Lockdown. Bago lockdown. Bago lockdown, nagsindi kami sa lockdown. Ito na guys, ang ating pinakbet. Napakasarap po. Oh, guys. Ate kayo guys, balik na rin natin. Parating pinakbet. Napakasarap. Walang sabaw kasi pinakbet. Ilocano pinakbet. Now guys, here's the pinakbet and ito na yung donya na aking kaibigan. Ayan na, salo-salo na kami dito. Oh, salo-salo. Salo-salo na kami dito. Din yan na si manang ko. Nabulus. Nakaluto ng pinakbet. Diyan na sila manang ko tsaka si manang, si kumari ko, sa manang ko. Kain na tayo guys, pinakbet. Mani, nag-iiba kami kakamsan at Ilocano da ito. Ilocano kami, proud Ilocano da ito. Nakadanong kami dito, hindi. Ang kami nga da jay kasjay nga porque kasjay kung nanda. Ahaan. Narigati kwa guys. Let's eat. Pagpakialaman namin kahit naman hindi ko sino. Ano mo yung saan mo pakialamera? Sumunta ng pintimado eh. Hey, ano? Ano yung isang pakialamera? Siya na ang nakikialam sa kusino. Ang dami niyang ugasin. O,
OFW. Pakialamera, tingnan mo kung pakialaman yung mga kalat na tukiin. O yan. Number 1 ito. Kala nyo lang, number 1 ito na kwanto. Asawa yan ng pinakamayaman na Iris dito. Pero tingnan nyo, ang itsura niya. Akala nyo lang. Pero super yaman to. Grabe. Oh, grabe. Yung bahay niya sa Pilipinas, 5 palapag. Pero hindi niyo makikita sa itsura ng tao kasi much better na you are humble in heart. But you are very rich mayaman ka sa puso, sa pagmamahal. Hindi man nakikita sa itsura. Pero sa laman ng puso ay nandun ang pagmamahal at tunay na pakikipagkaibigan. Yan ang importante. Diba, Mare? Maganda. Ito yung lettuce, no? Oo, yan. Metro check lahat yan. Mamaling nga pag-uli nun. Pag-utan ko ng daman ng upuat, press. Oo, kasi malalaki na yan. Pwede na. Yan yung tamay talaga pag-arusar mo rin yung nahalo mo tisalo. Lettuce ata. Ayun. Adobo. Gisantes, kamatis. Gisantes, dito hindi kaya lang nabayak nga na puros mo. Matakin ang dahil. Aja may strawberry. Data. Strawberry yan. Nagbunga na ang akasan nito. O, ito na lalaki ng kwan. Lalaki ng bunga niya yung kabatiti. Yun. Inikot-ikot. O, may sapay. Umanay ata si Damon. Na yun ang may sa atin. Taano makisa yan. Makaangis. So na. Oh, wow.